Lisay, anong plano mo? Ngayong nagbalik ng probinsyano. Pagpatuloy natin mga naudlot natin plano sa pagtugis ni Hipolito sa ABS-CBN. Pagpatuloy natin ngayon sa sinimo. Cardo, anong gagawin natin sa mga taong nagsasabi ng negatibo? Ngayong nagbabalik na ang probinsyano, subukan lang manood pagtatadyakan kong pagmumukha nila. Lisay, umpisahan mo na ang plano. Namimiss ko na amoy ng pulbura. Ako rin, namimiss ko rin yung paputok ng baril. Magsihanda kayo. Tutugisin natin ngayon si Hipolito. Ito rin, may sasaksyon tayo ng cocaine bukas ng umaga. Anong plano mo? Gigi ko, maganda ka ng tauhan mo. Baka darating ang grupo ni Cardo de Lisay. Sige, ito rin. Palito! Boss. Bangkay! Boss. Tama kayo sa akin. May lakad tayo ngayon. Sige, boss. Butite, Mike 1. Copy, Mike 1. Anong problema dyan, Cardo? Mike 1. Positive. Nakikita ko na ang target. Pumuwesto ka na, Butite. Roger that, Cardo. Lisay! Mike 1, Butiti. Move! Nakatakas sa kalaban! Ojikog, anong nangyari sa'yo? Sagupa naman si Cardo Dali sa asa kantas pos paniki. Ganun ba? Tulungin niyo! May basuka sila! Roger that, Mike 1. Ako nang bahala. Ayop ka, Dalisay! Bakit bumalik pa kayo? Tawa na ako sa pagmumukha nyo! Kulate! Ba't mo ginawa yun? Cardo, kahit anong mangyari, Cardo, pagpapatuloy mo pa rin ang probinsyano. Kang mag-alala, Bulate. Ipaggaganti kita. Gago ka, Hipolito! Sa lahat ng satanas na kilala ko, ikaw ang pinakademonyo! Ito rin, subat na tayo. Hipolito! Hipolito! Di pa tayo tapos! Cardo, saan si Pulito? Nakatakas si Hipolito! Hipolito! Magkikita pa rin tayo! Sa sinimo!